Now we're going to discuss the two ways that you can balance a chemical equation. The first one is called your trial and error method. Mag-iisip lang tayo ng number without actually computing it para ma-balance natin yung chemical equation. Remember that in balancing chemical equation, subscript lang ang mapapalitan, bawal palitan ang coefficient. Now, in this case, remember that the arrow sign is the one that separates the reactants from the products. So, dito kasi, apat ang phosphorus, dito dalawa. Dalawang oxygen, dito tatlo. Now, one effective way that I have realized in teaching balancing chemical equation is that we can actually make use of odd-even method. So when we see odd numbers, these are numbers which are not divisible by 2, like 1, 3, 5, 7, 9, and so on and so forth. At kapag sinabi nating even numbers, ito yung divisible by 2, like 2, 4, 6, 8. So ang gagawin natin, titingin tayo doon sa chemical equation, titingin tayo doon sa reactants at products na kung saan yung element sa isang side ay odd at yung element sa other side ay even. So in this case, yung phosphorus, pareho siyang even number, so hindi natin siya pwedeng gamitin sa odd-even method. Yung oxygen naman, dito dalawa, tapos ito naman tatlo. So yung isa odd, ito, yung isa even, kasi dalawa. Now, the first thing that we're going to do is make the odd number even by finding a number na pwedeng i-multiply sa kanya para maging even number yung odd. Okay, so yung oxygen ang pupuntilihin natin dito kasi siya yung may odd-even. So dito even, dito odd. So what number can we use to multiply this substance para maging even number yung oxygen? Yung lowest parate. So 2. Pwede tayong maglagay ng 2. So that means yung 2 i-distribute sa lahat. So yung maging bilang ng oxygen natin is 6. So 2 times 3 is 6. Pumunta tayo doon sa kabilang oxygen naman. Anong number niya? 2. So what number can we put dito sa oxygen para maging 6 din yung bilang ng oxygen? So 2 times 3. So maglalagay tayo ng 3 in order to make the number of oxygen equal para maging 6. So balance na ngayon yung oxygen. Tingnan naman natin yung phosphorus. Dito yung phosphorus, 2 times 2 ay 4. Sa kabila naman ay 4. So it is now balanced. Okay lang na kahit na wag ka na maglagay ng number dito, it is already considered as 1. So this is balanced. Okay, next we have AgNO3 plus copper will produce copper nitrate plus silver. Apat siya. Actually, makaka-encounter kayo ng mga substances na ang product ay or ang mga substances involved ay apat or higit pa. Now in this case, sa silver, dito sa reactant, remember yung arrow sign, siya yung nagdi-divide ng reactants at product. Sa silver, sa reactant ay isa, sa product isa rin, so hindi siya pwedeng gamitin. Yung copper natin ay parehong isa sa reactant, isa sa product, so hindi rin pwede. What about nitrogen? So dito kasi sa nitrogen, sa reactant, isa. Dito naman sa product, naka-enclose siya sa parenthesis at merong 2. Ibig sabihin nung naka-enclose sa parenthesis at merong 2, yung 2 na nandito ay i-distribute sa loob ng parenthesis. So, ibig sabihin, i-distribute siya sa nitrogen at sa oxygen. So, ibig sabihin, si nitrogen dito ay 2, si oxygen ay 3 times 2, 6. Dito naman sa reactant, iisa lang ang nitrogen. So, si nitrogen na lang ang tignan natin. Dito sa product, ang nitrogen natin ay 2. So, titignan natin sa reactants, iisa. So, maglagay tayo ng 2 dito. Okay. Nung naglagay ka ng 2 dito naman, sa ating first substance na may nitrogen, naging 2 yung nitrogen niya, pantay na sa product. Yung oxygen naman, ilan dito? 2 times 3 is 6. Dito naman, 2 times 3 is 6. So, balance na ngayon yung oxygen. Tignan natin yung copper. Pareho pa bang balance? Pareho pa rin iisa yung copper, kaya hindi natin siya papakialaman. Next, yung silver naman. Nung naglagay tayo ng 2 dito, na-multiply si nitrogen, si oxygen, at si silver.
So, si silver ngayon, magiging dalawa na. Samantalang sa product ay iisa, kaya maglalagay tayo ng 2 para maging equal yung bilang ng silver. So, that is how we are going to balance number 2. Okay. Next naman, we have Al plus hydrochloric acid to produce aluminum chloride and hydrogen. Remember, bakit may 2 ulit sa hydrogen? Kasi isa siyang diatomic element at it is written as a single element or nag-iisa lang siyang element. Okay? So, maglagay ng underline sa umpisa ng mga substances. Okay, now in this case, let us have hydrogen. Dito dalawa, dito ay isa. So, para maging pantay ang bilang ng hydrogen, kailangan kong maglagay ng dalawa. Ngayon naman si chlorine, tingnan natin. Si chlorine kasi, nung naglagay ka ng 2 dito, naging dalawa si chlorine. Pero dito, tatlo. Hindi naman tayo pwede mag-multiply sa kanilang dalawa para maging equal. So, ang gagawin natin, okay, ang unahin natin na lang dito ay si chlorine. So, dito si chlorine ay tatlo, dito iisa. So, maglagay ng 3. Itsapwerahin muna natin si hydrogen. Next naman. Ngayon naman, nung naglagay ka ng 3, ang hydrogen mo dito ay tatlo, ang hydrogen mo dito ay dalawa. So, hindi ka naman pwede maglagay ng 1.5 para maging 3 yung hydrogen dito. So, hindi rin pwede ang 3. Remember, this is the trial and error method. So, paulit-ulit ka mag-iisip ng number hanggang sa makuha mo. We also have another method to be discussed mamaya. Okay. So, hindi pwede ang 3. So, subukan kayo natin i-times 2 yung 3. So, gawin natin 2 ito. So, nung naglagay ka ng 2 dito, yung chlorine naman ngayon, yung aluminum ay dalawa, yung chlorine naging 6. Okay. So, unahin muna natin si chlorine kasi kanina pa siya namumroblema. So, 2 times 3 is 6. So, ibig sabihin 6 ang bilang ng chlorine. So, maglagay tayo ng 6 dito para yung isa ni chlorine maging 6. Nung naglagay ka ng 2 dito, hindi lang si chlorine ang na-multiply, kundi pati si aluminum. So, 2 times 1 is 2. So, magiging dalawa ngayon si aluminum. Next naman, si hydrogen. Dito, ang hydrogen dito ay 6. Dito ay 2. So, we can actually add a coefficient which will make the number of hydrogen equal. So, 2 dito ay 6. So, what number can we use to multiply hydrogen with para maging 6 ang kanyang bilang ng atom? So, we can add 3. So, 2, 6, 2, 3 ngayon. Tingnan natin, are the coefficients divisible by a number except from 1? Okay, so hindi pwedeng i-divide sa 2 kasi 3 ito. Hindi din pwedeng i-divide sa 3 kasi 2 ito. So that means this is already the lowest term. So it is now balanced. Next. Odd even method ulit. Si nitrogen, dalawa. Dito isa. Si fluorine, dito tatlo. Ito dalawa. So unahin natin si fluorine kasi mas mataas yung value niya. So, si fluorine dito is odd. Si fluorine dito is even. So, gawin nating even number si fluorine. So, we can make fluorine an even number by putting 2 as a coefficient para maging 6. Ngayon, nung naglagay ka ng 2, 6 na ngayon si fluorine. Dito dalawa. So, what number can we multiply to become 6? 3. Next naman, si nitrogen dito, naging dalawa. Dito ay dalawa. So, it is now balanced. Okay, next. Let us have another example. We have CH18. Now, this is ethane. Kapag makikita ninyo doon sa mga gasoline station, may nakalagay doon octane level. Tapos, kung ano yung level ng octane meron doon sa gasolina. So, CH18 is octane plus oxygen to produce carbon dioxide and water. So, ito yung burning of gasoline. So, we're going to try to balance this. Now, unahin natin si carbon. So, si carbon dito sa ating octane is 8. Sa reactant, sa product naman,
is isa. So let's try putting 8. Next, si hydrogen dito is 18. Sa kabila is 2. So what number can we multiply 2 with in order for the number to become 18? Pwede nating ilagay ang 9. Ngayon naman, naglagay ka ng 9. Okay. Ngayon naman, naglagay ka ng 9. So that means, imumultiply yung 9 sa hydrogen at sa oxygen. Okay. So ngayon naman, yung oxygen na lang ang ating ibabalance. So, 8 times 2 is 16 ang oxygen natin dito. Tapos dito naman, 9 times 1 is 9. Nasa isang side sila ng reaction. Pareho silang product. At ang kanilang mathematical operation na nasa gitna ay plus. So, we're going to add yung 16 na oxygen dito sa carbon dioxide at yung 9 na oxygen dito sa water. So, 16 plus 9 is 25. Ngayon naman, kapag maglalagay tayo ng 25 dito sa reactant na oxygen, imumultiply natin siya sa 12.5 para maging 25 kasi ito yung nasa kay oxygen. So, hindi pwedeng 12.5. Kapag hindi pwede ang 12.5, remember 0.5, mag-isip tayo ng number na pwedeng i-multiply sa lahat. Okay. So, alisin natin yung una nating ginawa. Maglagay muna tayo ng 2 dito. I-multiply natin lahat sa 2. So, 2 times 8 kay carbon, maging 16. Dito isa, kaya maglalagay tayo ng 16 dito para maging equal yung bilang ng carbon. Next naman is, for hydrogen, 2 times 18 is 36. Dito naman, dalawa. Kaya we can add 18 dito. Para maging 36 din yung bilang ng hydrogen. Ngayon naman, kukunin naman natin yung bilang ng oxygen. So, 16 times 2 is 32. Next naman, 18 times 1 is 18. So, 32 plus 18 na oxygen sa carbon dioxide at sa water, this will become 50. So, in order for us to have a 50 na bilang ng oxygen, kapag meron tayong subscript na 2 sa kanya, what number can we multiply 2 with para maging 50? 25. Okay. Mapapansin mo sobrang taas or sobrang lalaki ng mga coefficient natin. Pero tignan natin kung pwede natin siyang i-lowest term. So, what number can we divide sa lahat ng coefficient para maging lowest term? Hindi pwede ang 2. Kasi, if you're going to divide 25 by 2, maging 12.5. So, ibig sabihin, ito na yung lowest term. That is the balance equation. So, that is how you balance chemical equation using the trial and error method at odd-even method. Now, with practice, and of course, I encourage you to practice this at your home. Pwede kang mag-search sa Google na balancing chemical equation worksheet, tapos try mong sagutan, then sa pinakababa nun may mga answers. Tignan mo kung tama yung mga sagot mo sa balancing. Now, I encourage you to do this because we are going to make use of a balanced chemical equation sa lahat ng mga susunod na computations na gagawin natin, not only in chemistry 1 but also in chemistry 2. So, balancing chemical equation is a prerequisite pa lang. So ngayon may points siya kapag tama yung balancing chemical equation mo, pero sa mga susunod, wala nang points ang balancing chemical equation. Dahil prerequisite pa lang siya. Kapag mali ka ng balancing, mali na lahat ng answer mo sa mga susunod na mga topics. Hindi lang dito sa chemistry 1, maging sa chemistry 2 din. Kasi mas maraming computation sa chemistry 2. Okay? Next naman is we're going to balance chemical equation using algebraic expression. So, unahin natin yung una. So, P4 plus O2 to produce P2O3. Ngayon naman, for example, hindi pa natin ito nababalance. Now, pwede natin siyang i-balance by using algebraic expression or by using algebra. The first step to do that is sa bawat substances, maglagay ka ng letter. Mag-allot ka ng letters about substances. So, for the sake na mas maging madali, gawin natin A, B, at C. A for P4,
B for O2, C for P2O3. Ngayon naman, titignan natin kung ilan ang bilang ng element sa bawat letter. So, unahin natin si P. Si P, ilan ang bilang niya sa A? So, 4. Kasi nandito 4. So, ilagay for A. Next, sa B, wala. The arrow sign will be turned to equal sign. Next naman, sa C, ilan ang phosphorus? Dalawa, kaya 2C. Next naman, oxygen. So, sa oxygen, ilan sa A? Wala. Sa B, dalawa. So, 2B. Yung arrow sign gawing equal sign is equal to 3C. Kasi dito, tatlo ang oxygen sa C. Ngayon naman, ang gagawin natin is hanapin natin kung ano yung mas simple or the pinakasimple na term. Actually, in this case, kahit na sino sa kanila. So, try natin si O. So, 2B is equal to 3C. Ito ang gagamitin natin for now. Kasi actually, kahit na sino sa kanila, kasi pareho lang silang simple. So, kukunin natin siya at i-cross multiply. So, we can write it down as 2 over B is equal to 3 over C. So, cross multiply. So, C now will be equal to 2 and then B will be equal to 3. Next, ano yung pwede natin gamitin na letter para ma-compute yung kay phosphorus? So, hindi naman pwede ang B kasi wala namang B dito sa equation ni phosphorus. So, si C ang gagamitin natin. So, in order to determine A, so 4A is equal to 2C. Now, 4A is equal to 2. Substitute the value of C. It is 2. Next, 4A is equal to 4. Ngayon naman, we are going to divide both sides kung sino yung kasama nung ating nawawala na value. So, ang kasama ni A, yung nawawala nating value is 4. Kaya divide both sides by 4. So, cancel. So, A now is equal to 1. Correct my math. Hindi po ako maling sa math. Pero feeling ko tama yung ginagawa ko. So, A is equal to 1. So, ngayon naman, nakuha na natin yung value ng bawat letter. So, A is 1. Maglagay tayo ng 1 dito. Si C ay 2. Si B ay 3. So, tingnan natin kung magkapareho. So, sa taas, isa si phosphorus, tatlo kay oxygen, dalawa kay P2O3. So, pareho sila ng coefficient. So, that means our answer is correct. Now, ano ang kaibahan ng trial and error sa ating using algebraic expression? Number 1 is, sa trial and error method, kapag magaling ka mag-balance ng chemical equation, okay, sorry, hindi nyo pala nakikita kanina, pareho si P1, si oxygen ay 3, si P2O3 ay 2. So, pareho sila. So, ano uli ang kaibahan ng ating algebraic expression at trial and error? Sa trial and error kasi, kapag magaling kang mag-balance, you can balance the chemical equation by simply looking at it and it will only take you 5 seconds para mabalance ang chemical equation. With practice, of course. Tapos, samantalang using algebra, medyo mabagal siya. May compute pang nagaganap. Na kung saan, makapag-balance ka ng chemical equation ng isa in 3 minutes. Samantalang dito is in 5 seconds na i-balance mo na. Ano naman ang benefit or advantage ni using algebra or algebraic expression? In using algebraic expression, kung ano yung na-compute mo, yun na yun, sakto na yun, tama yung bilang. Wala nang ibang answer. That is already the final answer. So, hindi ka magkakamali kapag ang ginamit mo ay
algebraic expression. Yun nga lang, matagalan siya. Okay. So, dito ang kinumpute natin nung una ay tatlong substances. Paano kapag 4 na yung substances? Okay, so for example, let us have AlCl3 plus MgF2 to produce AlF3 plus MgCl2. Okay. Paano kapag ganito naman ang ating formula? So, ang gagawin mo lang is bawat substance, lagyan mo ng letter. So, A, B, C, D. Pareho lang tayo ng process. Yun nga lang, nadagdagan lang ng D. Next, Al. Alamin mo kung ilan ang Al sa bawat letter. Kasi, dito, isa. So, A. Sa B, wala. Tapos, arrow sign, magiging equal. Sa C, isa. Sa D, wala. Next, Cl. Tatlo sa A. Dito, wala sa B. Sa C, wala. Sa D, dalawa. Next, Mg. Dito, wala sa A. Isa sa B. Kaya write down B. Arrow sign will become equal sign. Sa C, wala. Sa D, isa. Next, F. Sa A, wala. Sa B, dalawa. Kaya 2B. Arrow sign, gawing equal sign. Sa C, tatlo. 3C. Sa D, wala. So this will now be our, what do you call that? Hindi ko alam. Basta yun. Okay. So, pipiliin natin kung sino yung pinakasimple sa kanila. Actually, dalawa. We have A is equal to C and B is equal to D. So, gamitin na lang natin ito kasi mas nauna siya. So, 1 over A is equal to 1 over C. Cross multiply. A is equal to 1. C is also equal to 1. Now, we can make use of this para makuha yung mga other values. So, unahin natin si 3A is equal to 2D. Hanapin natin yung D. So, 3A is equal to 2D. 3, the value of A is 1. This is 2D. So, this will become 3 is equal to 2D. Ngayon naman, we are going to divide both sides kung sino yung kasama ng letter na nawawala. So, divide both sides by 2. Cancel. D now is equal to 3 over 2 or 1.5. Okay. So, hayaan muna natin siya dyan. Next, hanapin natin ang B. So, B naman is equal to B is equal to D. B is equal to the value of D is 1.5. So, B is equal to 1.5. Okay. So, nakuha na natin yung A, yung C, yung D, at yung B. Ngayon naman, this will be our coefficient. Yun nga lang kasi, hindi nga pwede na magkaroon tayo ng decimal place as a coefficient. So, we have to think of a number na pwedeng i-multiply sa lahat at lahat ay magiging whole number. Now, in this case, dapat ang ating i-multiply is the lowest value. So, ano ang lowest value na pwede natin i-multiply sa 1.5 para maging whole number siya? We could try 2. So, times 2 lahat. So, A now is equal to 2. C is equal to 2. D is equal to 3. B is equal to 3. So, isulat na natin A is 2. Si B ay 3. Si C ay 2. Si D naman ay 3. So, let us check. Arrow sign ulit.
siya yung magdi-divide. Dalawang aluminum, dalawa. Sa chlorine naman, 6. 2 times 3 is 6. Dito ay 3 times 2 is 6. Kaya balance. Si magnesium dito ay 3. Dito naman si magnesium 3. Si fluorine is 3 times 2, kaya 6. Dito naman 3 times 2 is 6. So that means it is balance. Okay, so that is how you balance a chemical equation using algebraic expression.